na itong pakawalan. Hindi na ito kakainin ng ano. Ang hayop. Asawa kotse. Blooper. Bigla na lang nanuwag. Gulat pa ako. Ano po? Unang apak sa lupa. Unang apak sa lupa. Bigla na lalaki. Unang apak sa lupa. Wala, tumatalon-talon. Kasi unang apak sa lupa yan. Tatalon yan. Unang apak sa lupa. Unang apak sa lupa. Mga babae na ito. Tumatalon-talon. Mga babae na. Hindi, magsasama-sama naman pala sila. Tumatalon-talon pa. Siyempre, unang baba sa lupa, tingnan mo, hindi marunong maglakad. Oh. Unang baba niya sa lupa.